nagbabalik tayo. Pasensya na hindi ko na vlog yung kanina guys. Edmond Contest Club. So nanalo tayo guys, no. 27 moves lang ata yun. Hindi ko na-record guys. So 3 yung score natin guys. So 5 lang yung paano natin kasi hindi yung counted yung round 7 kasi na forfeit tayo guys. Hindi tayo makatawag sa Contest Club na malilate ako. So okay lang guys. And guys, sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel. Ayun kasi pinutin nyo po yung notification bell na all para updated kayo lagi sa aking mga vlog. Pasensya guys, nabulan ako guys. So aking mga vlog guys. Ayan guys, no. Pauwi na tayo guys. So ayan guys, init pa dito guys, pero 8:12 na ng gabi guys. Alas 8 ng 12 dito guys. So kanina nagtrabaho tayo 10 to 3. So sa Sabado guys, may pasok tayo guys, 10 to 3 din guys. Tayo doon 8:40 guys, 8:40 kasi maraming bus stop dito guys. Ayan guys, walang tayo ngayon kasi sumakit yung balakang ko kanina guys. Bugas ng mga pinggan guys, no, kasi mababa yung lababo guys. Kauwi natin, kakain tayo guys. So hindi ka naubos yung ulam guys kasi may nakipagtara pa sa akin guys. So 10 minutes. So ayun guys, so unrated yung nakalaban ko guys. So ito guys, pang 162 na ito na video guys. So dapat wala pa nag September ay 200 na tayo na videos guys. So ayan guys, so pasensya na talaga guys, matagal-tagal na rin at hindi ako makapag-vlog na ito. Hindi lang kasi na-full storage bigla yung cellphone ko guys. So hinintay ko muna guys para makapag-video ako. So ayan guys, no, kunti lang yung tao dito guys. 15 na ng gabi guys, pero parang 3 PM pa rin yung panahon guys. So may mga lugar na walang araw guys, ng araw kahit 8 AM na lang umaga guys kasi sa Northern Lights. And guys, ayan guys, 5 hours lang yung pasok ko kanina guys.
abang lang kayo sa mga vlog ko guys. Kunti-kunti na lang guys. Siguro July 20 or 25 200 na tayo na videos guys. So bawat araw guys mag-upload tayo guys, no? So yung aso sa nire-rentahan namin guys ay malaki siya guys. Parang Rottweiler daw siya, sabi ng mama ko. So napaamo ko na siya guys, no? Pero tumatawag pa rin siya guys. Okay lang yan guys. Normal lang yan sa aso na tatahol. Kasi hindi niya ako nakikita araw-araw. Kaya tinatawalan niya. Pero okay lang yan. Pasensya na guys, sinisipon ako guys. Sinisipon. Away ko guys. Kain ako guys. Mag-workout na rin. So dyan pala yung trabaho ko guys, no? So yan guys. So doon guys. Ayan guys. Malapit-lapit na tayo guys. Siguro kung walang pasayro na bababa kay 8:30 abot na tayo or 25. Kaso lang guys, may pasayro na bababa guys. Hindi naman natin yan maiwasan. So June 26 na dito guys. So, sa Pilipinas guys ay June 27 guys. So kailangan tayo mag-upload araw-araw guys para maging content na guys, no? So saka tayo mag-move ng Facebook guys. So, yung Facebook na ginagamit ko guys, yun din yung nag-vlog ako guys, no? So, Aaron James Caralde yung Facebook ko guys. Yung sa Reels lang siya guys, no? Sa Reels. Pero sabi kasi ng iba mas may chance daw ako na makakasahod sa Facebook kasi yung mga friends ko ay papanoorin nila yun. So, okay lang yun. Kasi na guys, napupulol talaga ako guys. Ayan guys, nakapit na tayo guys, no? So 10 stop na lang guys. So, hindi tayo magsisimula dito ng counting, doon tayo sa unahan. So 10 stop guys. So mag-count tayo pag nandun na tayo guys. So, ayan guys. So yung minimum nila, maximum nila dito guys ay 60. So pag lumagpas ka ay may mag-i-email sa iyo na kailangan mo magmulta guys. So may nag-stop guys. Bilang na tayo ng 1 guys. Isa. So ayan guys, no? Next Friday manonood tayo ng sine guys.
may sinihan naman dito guys. Cineplex Cinema. Pero doon sa West Edmonton mo kasi paglabas mo ng sinihan makakapaglibot ka pa kasi mall yun eh. Normal guys. Yan guys no. So unlimited pala ito guys no. So, ito pala yung card ko. Kita nyo naman sa mga vlog ko guys. Unlimited siya guys. So pagka-August magbabayad na naman kami para ma-unlimited siya. 2 months siya guys. So every 2 months. Okay lang din yan guys kasi tipid guys. Tipid sa pera. So okay lang yan guys. So yan guys. So 1 na dito guys to. Naman pangalawa na. So antay-antay lang kaya guys. Ayan guys, pangalawa na dito guys. Antay lang kayo guys, mga susunod na vlog ko guys. So, ayan guys, pangalawa na dito guys, may sasakay guys no? Pangalawa na dito guys, pangalawa. So 8:23 na guys, so sakto guys, 8:40 tayo makarating doon guys. Pangalawa na doon guys. Next guys, pangatlo na may sasakay ulit guys. Pangatlo na dito guys. So sa Staples dyan kami nagpa-print ng resume or kahit anong gamit o pang-apat guys, may pababa guys. Ayan guys no. Thank you. Pang-apat guys. So ayun guys, pang-apat na dito guys. Kailangan natin bilangin guys. So may bababa na naman guys. Pang-lima na guys. Pang-lima na guys. So kunti na lang guys. So, pang-lima na ito guys. So, may bibi kanina guys no na so, parang Pinoy yun guys. May bibi kanina na kumaway sa akin guys no. Nginitian ko lang siya guys. Pang-lima na doon guys. Pang-anim na dito guys. May dalawa naman guys. Pang-anim. So ayun guys no. Kompleto na guys.
na tayo guys to. Ito. 8 lang pala guys. 8. Pang siyam lang pala. So, kasi lang yun guys. So, pang siyam yung sa akin guys, no? So, stop requested na tayo guys. Kasi bababa na tayo guys. So, ayun guys, no? Pang siyam pala tayo guys. So, tama yun guys, pang 10 pala guys. So, kabilang pala doon. Kasi nag-stop din. Okay lang yun, pang 10 pala. Tama pala ako guys. Kasali pala yun. Thank you. So, ayun guys, no. So, 10 pala guys, kasali pala yun guys. So, minsan nun tayo guys, nagkakamali guys, no. So, tama nga ako guys. So, mali yung oras na sinabi ko guys, no. So, 8:27 lang pala guys. So, maaga-aga pa guys, no. So, ayan guys. So, kain na muna tayo guys kasi nagugutom na ako guys. So, ayan, tatawid tayo. Kapag nag-blink-blink yan ng ilaw guys, so tatawid na tayo guys. So ayan guys, no. So pinutin mo lang yan guys at hinto sila guys. So ayan guys, no. Hinintay natin nila na huminto muna. Ayan guys. So, supportahan nyo rin yung pag-vlog ni Josh Mojica guys, no. Pasensya guys na piyok tayo guys. So ngayon si Josh Mojica ay may sports car na siya. Yan talaga guys, pag may tiyaga, may nilaga guys, no. So dito muna magtatapos yung vlog natin guys. So pag-subscribe sa aking YouTube channel, Aaron Caraldi, and huwag kalimutang pinutin yung notification bell na all para updated kayo lagi sa aking mga vlog. So ayan na muna ngayon guys. So bukas na naman. So panibagong vlog na naman bukas. So have a wonderful day and have a nice day. Keep safe and we'll see you for my next vlog. Peace out. Bye-bye.